ito guys, nabili ko siya sa Divisoria. 20 pesos to isa, pero kapag maramihan naman yung bibilin mo, mas makakamura. Tapos itong ribbon, depende sa anong haba. At ito nabili ko din sa Divisoria, nasa 15 pesos kapag maramihan. Pero kapag kunti lang, mga ilang peraso lang, nasa 20 pesos. Ito naman 30 pesos kapag isa lang, pero pag maramihan, mas makakamura ka. Tapos itong pinagawa kong pangalan, per name, nasa 20 pesos. Ayan, 20 pesos per name sa Divisoria. Tapos ito pala nagagawa ko guys, yung pangalan ko. Ayan. Ayan. Tapos bumili ako ng mga etc. para dito ko ilagay sa pinaka-ribbon. Ayan. Tapos, isang, ito. Ayan. Bali ito yung pang souvenir ko. Ayan. Pero,
ito, per name kasi, sa Divisoria kasi per name, 25 pesos, may 20 pesos. So, nakamura ako dun. Ewan ko kung nakamura ba ako, may 20 pesos. Kaya, ito, nasa 20% din ang bibigyan ko nitong souvenir na to. Ayan. Ang gagawin lang ay, ano siya guys, para siyang ano yung siya, diba siya, waterproof siya, pwede siya talagang mabasa. So, okay lang naman, maganda na naman yung ano. Una, kailangan syempre malinis ang bottle natin, wala siyang gaspang-gaspang. At, wait lang. Gold ang kulay niya. Ayan, ito siya. Tapos, ididikit natin siya dito, mismo sa bottle na to. Diyan. Ayan, at diyan lang natin siya para mas lalo siya. Para dumikit talaga siya. And then, doon na natin siya tatanggalin ng dahan-dahan para diyan natin. Ayan. Diba? Then, napakadali lang niya. At, ito naisip kong ribbon ang ilagay ko sa kanya. Isalin natin siya. Sa baba naman ang araw ito. Simpleng tali lang. At, magpita na lang. Mukhang maiksi ata nalagay ko. At, ito. Nalagay siya. Ilalim. Ayan. So, sige, gasa natin. Ayan. Tapat natin sa name. Ayan. So, okay na siya. Tapos, talagyan natin siya ng kalaperlas. Ayan. Dagdag, etc. Doon sa rito na yun. So, pwede na siya. Ganito lang. Okay na. At, lagyan natin siya ng itong souvenir na to. Meron naman siya sariling sabitan, pero nasa kanya na yung kung ito, pwedeng sabitan na sa bag. Ayan. Okay. Hey. I just want somebody to love me